Welcome back na ito mga lods. Kasi kan mga lods. Natakay na ibayar ito ang kan. Welcome back mga lods. Si Boss Jonix mga lods. Ito may proper ni mga lods. Dira may kita mga lods. Muna yung order mga lods. Muna si Boss Jonix mga lods. Mo! Muna si Boss Jonix mga lods. Basa kong toolbox. Okay na mo? Ayos kayo mo. Ano lang natin. Akong gikuan, akong gidubli dia. Kang Boss Kim, isa na to. Kaya ka na, akong giupat na. Tanawa lang mo. Buwan ito mo ito. Gusto na tumabak. Magali. Good kayo. Gusto kayo mo. Okay. Salamat kayo mo. Salamat kayo mo. Kumukuha mo mga unit mo. Mga lods, si Boss Jonix mga lods. Saka symbol po na sa pick up o pan. Ginagmay ra, ginagmay. Magali. Mo, salamat mo. Salamat mo. Arayan mo. Sige, sige.